Hi guys! So it's around 5 o'clock in the afternoon na dito. So maliligo kami dito sa bandang kapitbahay nila Brenda kasi nga yung tubig nila is medyo brown. Gawa ng ulan. Pati ka na lang muna kasi nagsando. Alay tuloy na CR namin dalawa. Pagsasyaweran namin. Asan ba? Ay, ayun pala, ang laki ni Gwen. Aga mo mamula. Ang aga mo mamula. Ayun o. Yung mata mo pa Oo, pumungod. tagal ko hindi nag-iinom na ba? Yan. So ano to? We're going to take a bath in the middle of the forest. Ay, may mga viewers. May Hi. mga, may mga viewers. Kaya naman na audience impact. Ito nakakaloka, grabe. Nakakaloka. Fuck. Ay! Naka-live view ka na rin. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, makikiligo lang po. Dong. Nang ba, ligo dong ha? Padala ko mo. Iwan tayo. Road ng Bortig. Kasi sige, libak-libak na. Si ano daw, may kalibin, ganito, ganyan. Ha? Bakit? Kayo ba nagpapakain sa anak ko? Kayo ba nagpapakain sa bakla? Ah, ano siya? Open siya sa... Ako video, ang maintenance niya. Isa yung pinakadaksa ng mga natikman nila ni Big Jack. Parang lahat ng social timer nakatikin sa kanya. Ako lang hindi. Guwapa. Hindi kasi ako nagpaglibilan. Alam mo, mas madilim pa dyan, te. Mukha tayong anino dyan, te. Kasi naman, pinala niyo naman yung ano natin. Yung... Pero sana yung Tripod. kami yan, no? Uy, hindi ko winala yung tripod. Iniwan ko dito. Ay, naku. Kaninong ano tong tubig na to? Linya. Hmm? Manakit? Ito yung, hindi. Ito yung pinaka-main namin na ano, Lahat. iniinom talaga. Ng lahat. Oo, dun yan kinakuha sa, yung may pinagliliguan papunta sa Pulon. Meron na nakita ilog, di ba? Meron yung tangke na malaki sa igaling talaga sa, kagaya sa falls, yung ay sa Ah, yung Pulon. ano, yung price gas? Hindi, malayo, dyan lang banda. Basta may simento doon na ano. Naalala mo, mayroon din naliliguan na parang ilog na may naliligo na katambay yung mga ano. Ah, oo, oo. Yun, meron doon sa may bandang kaliwa. Yung parang... Meron yung tangke na naka-filter talaga siya, tapos yan yung mga tubig namin. Eh kaso di ba, mahina kasi sobrang dami namin. Kaya ito nilalagay dito ng mga water Ito works. project to ng ano, Ito yung project. barangay. Hindi, ito, ano namin to? O, dito sa barangay. Pero yung ginagawa ngayon, Sa lahat na. politics yan. Ano ng gobyerno. Gobyerno na yan. Yan yung water supply namin ngayon. So, kaya hindi ito yung ginagamit ng swimming pool kasi siyempre mauubos dito. Tsaka ano, mahal ang ano. Oo. Ang binabayaran naman dito, 16 pesos lang monthly. Wow. Yung ilog ay tubig na. Yung isang pinsan ko naman yun, kapagawa ng bahay ngayon, ito kaya 6,000 naman. Ito ang mga pinsan ko na pinsan ng kanyang tubig yata. So, mas negro ko. Hindi ko kasi kaya rin naka-jugad ako. Bakit? Diba kasi nag-adjust ka? Kaya nga, hindi ko tayo kaya dito na. Kung tsaka madumi talaga, hindi namin kakayanin. Lumulubog ka dito. Dapat bato nilagay na dito. Akala ko, sa swimming pool mismo naligo si ano. Hindi pala sabi ko pataas ka pa na. Galing silang laga. Busy ang grip. Ito pa, oh, matalsika mo. Yun lang pa kasi nila yung planggana. Dapat dito nilagay yung mga semento na brick sa bahay, no? Dito, oh.
Wait lang kayo. Sabon-sabon muna kayo dyan. Last na buhos ko. Sabi-tabi ko mo kayo. Hindi uso sa amin ang poso or bomba. Sa inyo na. Dito. Nakakapagod. Wala kaming deep well dito. Sabi. Kaya pala ano yung babae. Ay, ito. Mahilig mo kayo. Diba? Canadian pala. Will, ang sabon, napisa na. Puro magulo. Kuran mo? Magpasagob din ako niya para sa kar. May tubig oh. Pasali ko sa balde. Dito kay Scarlett pag hindi mabasa din ito. Sasabon ko naman ako. Ay. Sige, nagdala yung tuwalya. Meron ako. Sige yung wala. Oh. Paggabi na guys, kaya medyo madilim na talaga. Parang hindi ako makita saan. Parang hirap pa natin. Ang angulo. Kaya dapat gumagalaw-galaw pa yan. Para... Nagluto pa sila dito no. No. Sila. Marami. Pagising ko na wala na si Vito. Lawa talaga itong bakla na. Kasi natulog may, alam naman istubuhin kita. Iniwan na naman ako. Agpo. Timing, pag baba ni Floor, yung sinakyan niya, Yun si Pedro. gwapo pa Nakita- naman. Pinatid ako ng ano niya. Sawa Ivy? niya. Oo. Sabi ko kung hihintayin niya ako, baka ng oras na siya pa. Nalagi ba kung piyangaw ay? Congrats! 80,000! Wala. Road to silver button! Parang ang pera. Siyempre, abangan natin yung silver button. Kung gano'n, yung botong sa nakalo. Papalo na yan si Scarlett mo. 300,000 a month. Tayo nito. Eh ano naman? Oo nga. Ito importante mo sa akin. Wala na naman yung silver bottle. Ano lang yan? Black lang Management yan. lang. Pero ang ano kasi tingnan, no? Parang, Layo pa yun. Isang taon pa yun. di na ah. Kung hindi to nagtigil, silver na to matagal. Padaga na sa green. Wala pa kaya nang kuha. Tignan mo ano. Ay nanlaba kasi kanina kaya hindi ako sa nakapagkama. Ito lang gana, bibit-bitin pa yan. Ha? Dito ba yan? Dala natin to. Tapos ka na, te? Hindi. It's DJ.